Hello guys! Ito naman ang sister nyo kumakain na naman ng kuni hotdog at saka yan ang 5 with chili. Super dami ang cheese nila guys. Grabe. Ayan, yung pinakita niya yung hotdog. Sarap. Isang bite niyan. Kahit na talaga. Ang dami ng cheese. Ayan, picture muna daw. Nag-enjoy ang lola nyo guys. Kaya, nasarapan siguro sa pagkain na yan. Ayun, enjoy lang muna kayo, nanonood dyan. Nag-enjoy si lola nyo dyan. Ayun, kain ng kain kasi ang sarap. Ayan, yung 5 with chili guys. May cheese, onions, spaghetti, and chili. Tinanggal ko dyan yung beans guys, kaya 4 with chili na lang yun kasi hindi nilagay. Ayaw ko ng beans, so kinuha dyan. So 4 with chili na lang yan. Yan ang tawag ng food na yan guys, 4 with chili. So ayan, kinakount nila yung number kung ano ang ilalagay mo dyan. So, i-request mo lang kung ano ang gusto mo guys. So, yan, nagsubo na naman ang sister niyo. Talagang mabubusog ako dyan. Super ang dami pa naman ng food. Kaya enjoy lang. Hinahinay ka lang, day. Og kaon. Grabe, ang subo. Nakakagutom pagtingnan. Tingnan mo lang yung sa harapan ko guys. Ang laki ng pundok na sa Bisaya guys. Ayun. Subo na naman ako guys. Ang sarap talaga. Talagang hindi ko mapigilan magsubo palagi diyan. Kasi sa sarap ng pagkain na nasa harap ko. Alam niyo guys, bihira lang ako kumakain ng mga noodles, mga spaghetti ganyan kasi hindi ko yan favorite. Pero ito sa araw na to, gusto ko talagang kumain ng ganyan. Parang nanggigigil ako sa 5 with chili na yan or 4 with chili na yan. Kaya sinabi ko sa mag-ama na punta tayo sa, alam nyo kung saan yan guys, sa Skyline Chili. Skyline. Yon ang restaurant na pangalan guys. Skyline. Masarap yung mga pagkain nila guys. Ganyan lang mga halos pagkain nila guys doon. So, small restaurant lang siya. Order ka lang ng pagkain mo. Ayan. So, mostly sa kanila yun. 5 with chili, hot dogs. Then, binibigyan kanila ng crackers. O, ayun guys. So, diba, libre na yung crackers mo. So, ayun. Favorito ng mag-ama yung lugar na yan. Kaya, ayun. Sumasama na ako sa kanila kasi parang nag-enjoy na rin ako sa kanilang food. So, ayun. Subo naman ang lola ni Jan. Ang sarap talaga ng kain ko. Kaya, dahan-dahan lang. Mabubusog ka talaga dyan guys. Grabe, ang sarap-sarap. Ayun. So guys, kung kayo ay hindi pa nag-subscribe sa channel ko, paki-hit yung subscribe below guys. At saka i-hit nyo yung notification bell at saka hit yung all para mapapanood nyo yung mga videos ko na i-upload ko dito guys. Mag-upload ako ng mga kahit ano-ano guys ng mga live ko dito sa Amerika. Kaya subscribe nyo na yung channel ko. Para sa sunod, makikita nyo naman yung pagmumukha ng sister nyo. Ayan guys. So, salamat talaga sa inyong panonood dyan.